Yun. Yari. Yun. Oh. Wow. Oh. Ate yun. Yun. Oh. Yari. Sinabi na mga katay, grabe. Doon ako galing ulit sa may Barangay Buhayang Bato. So, dapat umuwi ako ng medyo may araw-araw pa mga katay. Kaso, napasarap pa ulit. Napasarap pa rin, kaya yun. Ginabi tayo. So yun mga katay, tingnan natin yung mga nanahuli natin. Dami. Yung mga katay, oh. Oh, ang dami mga katay. Oh, alalapan pa mga katay, oh. Oh. Bili na kayo, bili na kayo. Ang dami. Magsasalvage tayo mga katay dito sa ano. Yung pista ni Prince Navarlan nung nakarang araw. Yan lang mga katay, yung sit up natin, oh. Isang sinker, oh. Yun, wala na ito rin mga katay. Ito sa namin. Ginagawa mo. Dalak. Oh, ay! Ayan, kita. Oh. Yari! Ano, yari! Oh! Galing ha? Shout mo kaya Jasper ha? Jasper. Tapos, ano mo, isapit mo isang dyan ha. Si Mato sa puno. Ilagay mo na kalat ko. Ayun na. Yan mo, yakawak lang mo agad. Tapos, pag ano mo, bilang nakakabit. Go! Malaki! Yari na naman! Malaki to, malaki. Oh! Nakadalawa ka na, kung saan ba? Yan. Tayo na, tuwa-tuwa. Nakarami tayo mga toy, oh. Magdadalag hunting sana mga toy. Yun ang nangyari, oh. Oh. Alalapad, oh. Oh. Sumabit ako mga toy, sumabit. Paldan natin. Yun, oh. Sumabit ako, papaldan natin ulit. Ay, nakawala. Oh no! Nakawala mga toy. Nakawala. Uy, sayang. Nakawala mga toy, grabe. Nakikita ba? Sana makikita. Yun, yari, ganda to. Oh, ay, nakawala. Yari na naman. Yari naman. Sinasaluduhan kita. Hey! Nakakatuwa naman to. Nakakatuwa naman to.
Nakapagod nga lang natin. Nakarami tayo mga toy. Yung pag natin lulur casting ng dalag napunta sa ano, pag salvage ng tilapia. Siguro mga toy ko ano to, 3 yung hook. Sigurado makakarami. Isa lang kasi ginawa ko mga toy. Yan mga toy, oh, ang dami na oh. Yan oh. 3 lang natin na video natin mga toy. Ayos. Yari na lang mga toy. Nalalaman mga toy. Buenas mo naman. Ang daming tama. Daming ano nakakawala. Black digger. Foreigner mga toy, African. Nakatuwa mga toy. Nalaman mga toy. Ayos oh. Buenas mo naman. Ayos. Nakakatuwa pagmasdan. Uy, kumawala. Ginagawa mo. Ay, meron pa pinangawa ko eh. Puro kaligtas ah. Huli ka. Huli. Ay, wala ka sabi. Yun! Yari naman! Oh! Woohoo! Woohoo! Mga toy, oh. Saan lang ka pa ka mga toy? Saan dito na kayo? Sa may barangay ano? Wayang Bato. Buenas mo naman. Wala ka na mga toy. Salvage lang kailangan. Oh. Alapat. Oh. Bakit? Dapat pala dito tayo para kita. Pinakaliskisan na. Yan, may tama mga kayo. Puro ganyan lang. Oh. Mga kayo, may kaliskis. Tinamaan na naman mga kayo. Mapurol na talaga, mapurol na. Oh, puro kaliskis. Purol na to. Ayun si mama. Yo. Yari. Yo. Oh. Wow.
Oh. Ito yun. Yun, oh. Yari siya. Oh. Dapat pala na, dito tayo kayo na mga to. Para magandang video. Wala na yung pagdadalang hunting natin. Nag-enjoy na dito mga to. Uy, hindi na to. Oh no! Yun, dali tayo. Ay, wala na. Last na lang to mga kayo. Ano, gagabi na. Saka magpo-full storage tayo. Sana mag-enjoy kayo mga kayo dito sa ano natin. Bilisan lang, wala. Isa na lang mga kayo, isa na lang. Uy, nakawala na naman. Sayang. Puro na itong ano. Yun. Ay, naku, nakawala. Ginagawa mo. Oh, yari na kayo. Yun. Ang galing. Ito yun. Uwi tayo mga toy. Sobrang nag-enjoy na tayo. Grabe. Nakarami tayo mga toy. Siguro mga ano yun, 15 pieces. So yun, sana nag-enjoy kayo mga toy. Maraming salamat. Thank you, thank you, thank you. Pakita pala natin mga toy ito, ano, huli natin. Yan ang mga toy, oh. Ang dami. Yan mga toy, oh. Wala tayong lalagyan mga toy. Napuno yung tinalay kong ano. Yun mga toy, ang dami, oh. Yan, ginabi na mga katoy. Nabitin pa kanina, talagang umarya pa. Uwi na sana kanina, kaso talagang nakaka-addict talagang ano, mag-fishing. Itong galing alis sa may Barangay Buhayang Bato. So, dapat umuwi ako ng medyo may araw-araw pa mga katoy, kaso napasarap pa ulit. Napasarap pa rin, kaya yun, ginabi tayo. So yun mga katoy, tingnan natin yung mga nanawali natin. Dami. Yung mga katoy, oh. Oh, ang dami mga toy. Oh, alalapan pa mga toy. Oh, bili na kayo, bili na kayo. Ang dami. Buenas Kasi, mo naman. Buti na, may nadala na pulot ako na ano, t-shirt. Ito pinaglagyan ko mga toy. Muntik mapuno itong ano ko mga toy. Lababo. Grabe mga toy, puno yung planggana ko. Yan o, lalapat. Puro fingers. Oh, ayos. Ganda. Dalawang ano, dalawang original. Ayos. Yan na mga toy, napalaban sa ano, kaliskisan. Nilinis. Dami pala mga toy, mga